ang kapayapaan po ng Diyos sumaatin sa kalagitnaan ng ating mga pagsasama, mga kapatid, sa mga oras pong ito. Nais ko po kayong inayayahan na makinig na sa mga makabuluhang impormasyon na ating tatalakayin ngayon, na kung saan ay mga pangunahing lunas sa mga karamdaman na kagaya ng diarrhea na ating pag-usapan ngayon, no? Ito ay ang diarrhea sa Tagalog ay nagtatae sa o kay nag-LBM, no? Sa Bisaya naman, sa pinulungang Cebuano ay nagkalibanga o nag-igit-igit, no? Nag-igit-igit. Mayroon po tayo ditong tatlong kapamaraanan na paano mapipigilan yung ganong karamdaman, mga kapatid, no? Sa number 1, huwag mo nang kumain o uminom man ng kahit na ano sa loob ng 4 na oras. Ang gagawin, lumagok ng kaunti 7 hanggang pataas ng sabaw ng buko tuwing 30 minuto, no? Sa tuwing kalahating oras yun, mga kapatid. And then, pangalawa, mga pinasususong sanggol. Palitan ang gatas ng sabaw ng buko o kaya ay tubig ng kumulong sinaing, yung sinasabing sanaw, no? Sanaw sa Bicol, sanaw, o kay yung ano naman sa Cebuano ay laot, no? Laot, sabaw ng sinaing. Huwag pakakainin o paiinumin ng anuman maliban sa binanggit sa itaas. Yun po, mga kapatid, Ang pangalawa, ang pangatlo, kung hindi mapigil sa loob ng isang araw, patingnan agad sa manggagamot. Kung di naman kaya talaga ng first aid, yun po yung tatakbo na tayo sa manggagamot hanggang maaga pa, mga kapatid. Ang paggamot naman ng halaman ay ito po, mga kapatid. Mayroon po tayong dito halaman na kagaya ng tanglad. Pakuluan ng 10 minuto ang 10 murang dahon sa 2 basong tubig. Lagyan ng 1 kutsarang asukal at 1 maliit na pirasong na dinikdik na luya. Sa dosis sa matanda, 1 tasa 3 ulit maghapon tuwing dudumi ng lusaw o malabnaw. Sa bata naman, sanggol, 1 kutsara 3 ulit maghapon at tuwing dudumi ng malabnaw. O sa 2 hanggang 6 na taong gulang ay 1/4 sa tasa 3 ulit maghapon at tuwing dudumi ng malabnaw. Kung 7 naman hanggang 12 taong gulang ay kalahating tasa 3 ulit maghapon at tuwing dudumi ng malabnaw. Yun po yung sa tanglad, mga kapatid, no? Sa pangalawa naman, kung wala naman tanglad ay kugon, no? Kugon ang pangalawa. Pakuluan ng 15 minuto ang 5 tinadtad na sariwang ugat sa 2 basong tubig. Sa ang dosis sa matanda, 1 tasa 3 ulit maghapon ang bawat at pagdumi ng maglabnaw, kung malabnaw yung pagdudumi niya, no? Sa bata naman na sanggol, 1 kutsara 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. 2 hanggang 6 na taong gulang ay 1/4 sa tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. Then 7 hanggang 12 taong gulang, kalahating sa tasa naman 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. Yun po yung sa kugon, mga kapatid. At sa pangatlo naman, kaimito, no? Na meron tayong kamito na pagpipilian. Pakuluan ng 15 minuto ang 1 tasa na tinadtad na dahon sa 2 basong tubig. Ang dosis sa matanda, 1 tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. Sa bata naman na sanggol, 1 kutsara 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. Sa 2 hanggang 6 na taong gulang ay 1/4 sa tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. At sa 7 hanggang 12 taong gulang ay kalahating tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. Yun po yung sa kaimito. At kung wala namang kaimito, meron naman tayong nakikitang bayabas, ay kumuha tayo ng bayabas, no? Pakuluan ng 15 minuto ang 10 tinadtad na dahon sa 2 basong tubig. Sa matanda, 1 tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. At sa bata naman na sanggol, 1 kutsara 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. Sa 2 naman hanggang 6 na taong gulang, 1/4 sa tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. At sa edad naman na 7 hanggang 12 taong gulang ay kalahati sa tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw.
At ang paghuli naman natin na halaman na makakatulong ay yung makahiya, no? Yung hibi-hibi sa wikang Cebuano, no? Pakuluan ng 10 minuto ang isang tasa na tinadtad na dahon sa 2 basong tubig. Ang dosis sa matanda, 1 tasa 3 ulit maghapon at bawat pagdumi ng malabnaw. Sa bata naman na sanggol, 1 kutsara 3 ulit maghapon. At sa edad naman 2 hanggang 6 na taong gulang ay 1/4 sa tasa 3 ulit maghapon. At sa edad naman na 7 hanggang 12 taong gulang ay kalahati sa tasa 3 ulit maghapon. Yun po yung ginagawa lang po mga kapatid sa pag mayroong mga ganitong karamdaman na diarrhea, no, na nagkakalibang, no. Ay yan ay mga halaman na kung saan ay mapagpipilian natin kung ano yung mga available na sa ating paligiran na madali makikita, no. Yun po yun lang po ang ating first aid na pangunahing lunas sa karamdaman na diarrhea. At maraming salamat po mga kapatid sa inyong muling pagsubaybay. Hanggang sa muli, salamat po sa Diyos.